si Baak at Andres. Baak, pwede ba tayo mag-usap? Anong pag-uusapan natin, Mercedes? Alam ko na ang lahat. Nasabi na sa akin lahat ni Andres. So, kayo na? Anong pinagsasabi mo? Hoy Baak, huwag kang umalis. Gusto ko lang naman malaman kung totoo. Kung gusto mong malaman yung tungkol sa amin ni Gunyang, oo, kami na. Bakit naman ganun, Baak? Anong bakit ganun? Eh, masaya naman ako sa feeling niya, tsaka masaya akong kasama siya. Tsaka bakit ka nagagalit? Eh, wala namang tayo. Yun na nga walang tayo. Pero sobrang nasasaktan ako nung malaman ko kayo na ni Gunyang. Mercedes, marami pang ibang lalaki dyan. Ibaling mo na lang sa iba yung pagtingin mo sa akin. Mercedes, kung ako sa'yo, balikan mo na lang si Dimsy. Kawawa naman yung tao, nasira na yung buhay niya. Bakit mo ba pinagpipilitan si Dimsy sa akin? Eh, ikaw nga yung gusto ko. Baak naman. Grigat laki dito, kastuhin niya. Sige, simula ngayong araw na to, kakalimutan na kita. Pangako! Ay, sa wakas. Mabuti naman at maganda na ulit ang panahon. Dimsy? Bakit ka ganyan nakatingin sa akin, Dimsy? Bakit mo ako tinatawanan? May problema na nga ako, ganyan ka pa. Huwag kang maingay. Andyan na sila. Ano ba, Dimsy? Ano bang nangyayari sa'yo? Laro muna tayo. Huwag ka munang umalis.
swerte matiking kanya to yun, kadukalding na. Pautang ko ma. Oh, Andres. Gusto sa bahay, tingin taon. Apayan natin problema ng kanya. Taginom, sagot ko. Tatan babae? Ata ti paglaingan, basta libre. Medyo nabaya kami mali na kayo ng mambaw. Tana. Damdama ba sa'y? Makaukit ka pa yung kanyak. Tapay mo ba sa'y? Basta na. Siyempre, kapsat ko yung pinagtripam. Ata ka manin, nalpas lang arudin. Well, ayos tan. Ma'am, mo di mo ulitin na inaradyo mo kinating ko na. Win ka di. Basta bagbagam ni ading mo ang hanak nga sa siganay. Madi ka matanagan. Tanakatungtong ko sunan. Ayos ay. Ay, kinasyahat bitan kas jay. Thank you, Andres. Ano nga thank you? Mang libre ka kititara ka, takati ti kasukat nan. Ay, talaga mo. Oh, sige, yung taro din. Kasta, habang nasa papay. Tana. Ganyan si Denise. Anong nangyari sa kanya? Andyan na sila. Gusto na lang makipaglaro.